Hello mga manoy, hello mga manay, kumusta po kayong lahat dyan? Today is Sunday, ang oras ay pasado mag-aalas 11 na ng umaga. So, ang araw po na to ay maraming blessings akong natanggap. Maraming pagpapala akong natanggap at ang pinakamalaking pagpapala na natanggap ko ngayon ay teng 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 teng. Yun po yung natanggap ko na po, yung kauna-unahan kong sweldo dito po sa YouTube. Yes! Yes, palakpakan yan. Natanggap ko na po sa wakas yan. Pero bago ko ikwento sa inyo, bago ko sabihin sa inyo kung magkano talaga yung actual na natanggap ko ngayon, yung kauna-unahan kong sahod dito sa YouTube, ay gusto ko po munang ikwento sa inyo yung background. At siyempre, sa umpisa, gusto ko po magpasalamat kay Lord, kay God, dahil sa pagpapalang ito. Thank you po Lord, thank you po God. At lagi mo po akong binibigyan ng mga pagpapala. Salamat po. At siyempre, gusto kong pasalamatan si Sir Samaritano. Dahil kung hindi po sa kanya, hindi po mamomonetize yung aking channel. Kaya Sir Samaritano, maraming salamat po. Sana mas lalo pang dumami ang iyong mga subscriber. At mas malalo ka pang maraming matulungan din. Maraming salamat po sa iyo, Sir Samaritano. And then, syempre sa aking mga subscriber, thank you sa aking mga faithful na mga subscribers. At syempre sa mga viewers, yung mga nagbo-view ng aking ng aking mga videos na hindi ini-skip yung mga ads na nakikita nila sa aking videos. Yun po ang binabayaran ni YouTube. Pag hindi nyo po ini-skip yung mga ads na nakikita nyo dyan, binabayaran po yan ni YouTube sa akin yan. Magtataka kayo, bakit ngayon lang ako sumweldo samantalang ang aking subscribers count ay nasa 12,000 na. So mahaba po yung kwento po noon. Pero paiksin na lang po natin. 2018 po, October 26, 2018 ako nagsimula mag-vlog. Yan. At ang aking mga content noon ay puros mga about instrumentals, puros mga musical. So within 5 months, nakuha ko na po yung watch hour ko na 4,000 hours or equivalent to 240,000 minutes. Yan, within 5 months. Kasi nga po, yung mga videos na ina-upload ko noon, dahil mga instrumentals yun, mga selections, ang pinakamababang oras is 20 minutes. Tapos yun, mayroong 32, 35, 38, hanggang pinakamahaba ay 48 minutes. So, ganun po kahaba yung mga videos ko noon. Kasi ang content ko nga about music and instrumentals. So, yung ko naman po, yung subscribers count ko naman po ay nakuha ko after 7 months. So, bago dumating yung 1 year na prescription na dapat within 1 year makuha mo yung 1,000 subscriber tsaka 4,000 watch hour, ay nakuha ko na po yung requirement ni YouTube. So ang nag-assume na ako na mamomonetize na ako noon kasi nga okay na lahat na nakuha ko na. Habang tumatagal lalong dumadami yung aking mga subscribers at yung aking watch hour mas lalong dumadami. Kaya lang hanggang sa naging 2,000 na yun, 3,000, 4,000, di pa rin ako namomonetize. So, pero nakalagay dun sa dun sa monetization ko, under review. Naka-review pa lang siya. So, it takes 1 month or more. So, hanggang sa inabot na ng umabot na siya ng mga 7 hanggang nag-8,000, wala talaga. So, nag-decide na ako na i-delete na sana yung account. So, nag-ano ko doon sa group chat ng mga Manila vloggers kasi rin ako roon. Member din ako doon sa group chat na yon. So, sabi ko, i-delete ko na lang to. Nag-ano ko sa kanila, sabi ko, mga master, baka pwede nyo pong supportan yung bago kong channel na gagawin. Kasi nga,
Yung channel kong Hilbal ay bala ko nang i-delete kasi hindi naman ka ako na-approve ni YouTube. Sayang lang ka ako yung parami ng subscriber. Wala naman, hindi naman na napapakinabangan. Then sabi ni Sir Samaritano, piniem niya ako. Sabi niya, "Sir, wag mo i-delete. Gawa natin ng paraan, baka magawan pa natin ng paraan 'yan." Pero hindi ako sure, pero 50-50 ang chance na natin 'yan, ma-monetize. So sabi niya sa akin, ibigay ko daw lahat yung yung mga password ko, lahat. Madali sa pinagkatiwala ko sa kanya yung account ko. And then minagdamag niya yun. Halos madaling araw na nag-uusap kami dalawa ni Sir Samaritano. Then kinabukasan, pag open ko ng aking account, natanggap ko yung email ni YT na ni Google na approve na yung aking Google AdSense. Ang problema pala ng mga manay, yung AdSense ko kasi sa isang account ko nagkaroon ako ng dalawang AdSense. Yung pala ang hindi pwede. Dapat pala sa isang account, isang AdSense lang. So, yun nga. Nung time pala na yun, yung mga videos ko, meron palang mga copyright yun. May mga copyright pala yun, kaya pinag-delete ko yun. Ang hindi ko pala alam, kahit pala hindi mo i-delete yun, pwede pala. Kaso, hindi ko naman alam. So, na-delete ko na. So, yung yung 4,000 hour ko, bumaba yun. Dinilit ko kasi yung isang video ko doon na video na instrumental na Best of Cesar Manalili, 38 minutes yun eh. Bali, nag-viral yun. Bali, ang views niya is umabot siya ng 487,000 views. So, dinilit ko yun, mga manay. Yung nga lang, nung dinilit ko siya, bumagsak yung aking boom! Sabi niya, may boom pala. Bumagsak yung aking watch hour. Imbis na 4,000 mahigit na, bumaba siya, naging siyang 3,092. So, kailangan ko ng 908 para makuha ko ulit yung watch hour ko. Doon ko nakilala, aksidenteng nakuha na ng video yung unang performance ng Batang Drummer dyan sa Baclaran noong September 19, 2019. Yan. Tapos nung i-upload ko yun, bigla siyang nag-viral. So, yung kakulangan kong 908 hours, nahatak nung videos na in-upload ko sa Batang Drummer. Yun ang tapos, nung makita ko, nag-viral siya. Ngayon, pinag-ano ko nang mahanap yung mga Batang Drummer kasi gusto ko makuhanan ulit kasi nag-viral eh. So, hindi naman ako nabigo. Nakuhanan ko ulit sila. And then, from then on, yun, naging parte na ako ng nagko-cover ng Batang Drummer. So, speed up na natin yung kwento. Nung nagawa na namin ni Sir Samaritano, sabi niya sa akin, "Sir, within 2 to 3 weeks, ma-approve na yung channel mo." So, sabi ko, sana nga po. Then, nagdilang anghel si Sir Samaritano. Dahil after 10 days, kasi July 17 niya inayos yung channel ko. July 17, 2020. Then, pagdating nung July 27, 2020, nakatanggap ako ng email kay Google na kinukongratulate ako dahil in-accept na raw yung channel ko has been accepted sa YTP. Pwede ko na raw ma-monetize yung aking mga yung mga videos. So, lundag ng mga manay. Siyempre, tuntua ka. And then, yun na nga. Nung na-monetize na siya, hindi ko naman alam kung paano i-activate yung monetization ko. So, yun. Tinuruan naman ako ni Mama Purple K. Ganito, yung gawin mo. Ganyan, para ma-activate. So, binigyan niya ako ng mga screenshot. So, yun. Madalit sabi, na-activate ko yung monetization ko. At nagkaroon na ng mga ads. Then, nung magkaroon ng ads, sabi niya sa akin, pagka nagkaroon ka na ng ang revenue mo, $10, padadalan ka na ng ni Google ng PIN. Magsesend na siya ng PIN niyan, dapat matanggap mo yan. Para yun ang i-verify mo yung address mo doon. Yung PIN na yung ibibigay sa iyo, yun ang mag-verify ng ng billing address. So, nung
matapos yung ano, yung maglaps yung unang sinend ni ano, Google AdSense na pin, hindi ko natanggap. Kasi sabi ni ano, Sir Samaritano, wag mo nang asahan yan, Sir ano, Sir Hill, kasi ano, yung unang address mo, mali naman talaga yun. Kaya nga inedit mo yung ano mo, address mo. So, sa pangalawang mo matatanggap yan. So, nung unang request ko, hindi rin dumating. Pangalawang request ko, hindi pa rin dumating. Pangatlong request, last na yun, mga manoy. Kinabahan na ako, sabi ko, paano na to? Kaya nagtanong ako ngayon kay Sir Samaritano, Sir, what if kung wala akong matanggap na ano, na pin, paano na? Kasi sabi ni YouTube, pag hindi ko raw ma-verify yung aking billing address, mawawala yung aking mga ano, yung mga ads. Kasi meron akong revenue mga manoy, meron akong kinikita yung video ko eh. Kaya kung mawawala na ako, mag-i-stop yung aking ano, revenue. At mawawala ng ano, ads yung aking mga video. Sabi niya, hindi ko rin alam yan, sir, pero ang pagkakaalam ko niyan, mag-i-email ka sa kanila. So, nag-search ako ngayon sa naku, may tumatahol. Nag-search ako ngayon sa YouTube. Yun nga, nakita ko kung paano, kahit walang pin na natanggap, pwede mong verify yung iyong billing address. So, sinundan ko yun. Tapos, pagbukas ko ulit ng aking Gmail, may nakalagay doon, nabasa ko doon sa AdSense account ko, may nakalagay, you have only less than 1 month to verify your address. So, clinic ko yung Learn More, meron siyang lumabas doon na yung parang pin troubleshooter. So, may nakalagay doon na yung mga tanong, nakatalagay na doon tanong na lumpas ka ba ng threshold doon sa hinihingi ng na ni Google AdSense. Ang hinihingi lang kasi $10 eh. So, syempre, lagpas-lagpas ka na. And then, nakatanggap daw ba ako ng PIN? Sabi ko, no. Chinek ko ng no. And then, sabi niya, sige, magbigay ka ng mga government IDs na magpapatunay na yung ID na yung address na nakalagay dyan sa Google AdSense mo is parehas dun sa ID na ibibigay mo sa amin para ma-verify yung billing address. So, ang binigay ko is yung driver license tsaka yung senior citizens ID ko. Kasi siyempre, senior citizens na ako. 61 years old na ako eh. Marami na akong perks na ini-enjoy eh. Pagkain, pamasahe, yan, mga gamot, yan. May mga discount yan, mga manay-manay. So, nung ko na yon, na-submit ko, in less than 1 minute, nag-reply yung Google AdSense team. Sabi niya, thank you, we have received your ganito yung yung request for manual verification. So it will take daw 2 working days. So ko yun Miyerkules, tapos Huwebes, Biyernes nakatanggap ako ng email. Nakalagay doon sa email, congratulations, we have manually override your PIN. Kumbaga, in-override na nila yung PIN ko dahil doon sa binigay kong mga IDs, yun ang nagpatunay na verified na yung aking billing address. So may nakalagay doon ulit, sa taas doon ulit, may kasunod pang email, Gmail pala. May pa siyang sunod na mail, binasa ko, please yung sa payment. Yung sa payment ko, payment daw. Binuksan ko yung yung email na yun, nakalagay doon, please verify yung sa ko raw, sa payment method. So nung clinic ko yun, naka-hold yung aking sa susweldohin kasi nga wala pa akong pinipiling payment method. So nung nakaano ko na-select ko na kasi dalawa yun eh. Dalawa lang pagpipilian mga manay. Either wire transfer or kaya check. Dati kasi marami siyang pagpipilian, siguro 4 o kaya 5 ata yung kasama na doon yung Western Union. Pero ngayon wala na po yun eh. So ang pinili ko yung wire transfer, and then sa wire transfer, ang pipilapan mo yung account name mo, yung account number, yung yung SWIFT account ng SWIFT code pala ng ng bangkong meron kang account, meron kang savings account.
So yun, pinilapan ko yun. Pero tinanong ko rin yan kay Sir Samaritano at yun nga raw, yun nga lang daw ang ano. Akala ko nga nun, mag-open pa ako ng dollar account pero hindi na daw. So, nung inano ko na yan, sinabit ko, nag-email siya na you have updated your payment methods. Please nakalagay doon ano ba yun? Tungkol sa payment, meron kasi silang email. So, nung binuksan ko yung email na yun, nakalagay doon, we have, November 21, may natanggap akong email, nakalagay, is sabi niya, we have already, transferred from your account, yung bank account ko raw, yung susweldoin ko. So, tiningnan ko nung di 21. Di kinabukasan, ngayong linggo, kanina pagpunta ko ron sa pumasyal ako doon sa bangko, in-inquire ko siya. Pag-inquire ko, meron ng laman, mga manay. At kung magkano yung laman, ito po. Wait lang. So, ito po yung first salary ko. Ayan, November 22. Ayan po yung unang sweldo ko. Bali, inano ko siya, chinek ko yung balance inquiry ko. Bali, 12,275. Yan. Yan ang una kong sweldo ngayon dito sa aking YouTube channel. Ay 12,275. So, kung maalala nyo mga manay, ang sabi ko noon, sa unang sweldo ko sa YouTube, ay hahatian ko yung mga batang drummers. So, nag-withdraw po ako ng 6,500. Ito po yan. Ito po yung withdraw ko na pera para sa batang drummers. Yan, 6,000 po. 6,500 po yung withdraw ko. Yan. Yan, 6,500. Yan. Ito po. So, tulad ka ng sinabi ko, bibigyan po sila ng share nila sa kinita ko dito sa YouTube. So, ito pong 6,500. Bale, ang ibibigay ko lang po dito sa kanila ay tag lang po sila. Tag 2,500. Tapos yung 1,000 po, itong 1,500 pamimili ko ng pagkain nila. Okay po. So, nandito po na yan. Ilalagay ko po yan dito ito po yung pinakaampaw. Yan. Ilalagay ko, bumili ako ng dalawang lagayan. So, ibibigay ko po sa kanila yung half ng kinita ko. Kasi yun po yung promise ko eh. Yung kalahati po ng ng unang sweldo ko dito sa YouTube ay ibibigay ko sa Batang Drummers. So, tutuparin ko po yan. At ito nga, katunayan, ito na nga po yung yung kalahati. Sobra sa kalahati ko. Kasi ang sinaldo ko po ay 12,275. So, nag-withdraw po ako ng 6,500. Yan. So, natitira na lang po doon sa bangko ko ay nasa 5,500. Ayan. Okay? So, maya-maya, bukas po, pupunta po ako doon sa bahay nila. Actually, tinawagan ko na po sila kanina eh. Tinawagan ko si Ma'am Emma. Kaya lang, hindi nila sinasagot. Hindi ko po pinapaalam. Basta ang gusto ko sanang pupunta ako sa kanila para may ibibigay. Basta kung halimbawa sumagot man si Ma'am Emma, sasabihin ko sana pupunta ako ron para may ibigay. Pero ngayon, dahil hindi sila sumagot, susurpresahin ko na lang. Total, alam ko naman yung bahay nila. So, ayan po mga manay ang una kong sweldo rito sa aking YouTube. At muli, maraming salamat po sa lahat po ng aking mga viewers. Maraming salamat po sa aking mga subscriber. Keep on subscribing mga manay. At watch out para sa mga videos pang mga i-upload ko. Muli po, ito po si Hill at ito ang Hillbal Channel. Nagsasabing maraming salamat. Thank you. Thank you Lord. And God bless you all. Diyos mabalos po. Salamat!